Good day guys, so for today's video dadalhin ulit natin to kay Scoot Monkey para ipa-PMS. Yung last service kasi nito last January pa, and ano na ngayon, May na, and dapat ang PMS interval is every 3 months. Ayan, umabot na ng 4 months. Medyo naging busy rin kasi yung kapatid ko, kaya walang time para madala doon kasi lagi nga niya tong gamit. And dun sa span ng 4 months na yon, ang tinakbo na nitong motor niya is nasa roughly around 4,800 kilometers, kasi nga this is used daily, and ang average na biyahe ng kapatid ko is nasa around 30 kilometers one way. Bali araw-araw bumabiyahe itong Vespa niya ng roughly 60 kilometers. Kaya yan, dapat nung April pa idadali na natin doon, kaso yun nga, busy. Dapat nga sasama siya today, kaso bigla siyang pinatawag sa office. Imbis na ayun, masasamahan ko na siya para alam niya kung saan dadalhin to pag pina-PMS. Yun, hindi ulit. Niram niya si Nobita para yun yung gamitin niya papasok sa work. Tapos ito, madala na natin kay Scoot Monkey. Tapos nga pala, pupunta tayo dun sa bagong shop ni Scoot Monkey ngayon. Dun sa mga previous video ko, yun yung luma niyang shop. Ngayon parang lumipat sila sa mas malaki tsaka sa mas magandang location. Kaya tara, samahan nyo ako, puntahan natin. Pero bago yun, susunduin muna natin ngayon si Ali. Papasama tayo sa kanya kasi kailangan kong taghahawak ng mapa, baka maligaw na naman ako. Wala pang lalagyan ta ng phone. And kung mapapansin nyo guys, hindi pa rin gumagana tong speedometer natin. Ayan, hindi pa rin namin nabibilan ng kable, putol pa rin. And yung sa ignition switch nya, ito pa rin yung ginawa ni Scoot Monkey nung last PMS natin. Pero so far okay pa naman siya. Pero yun nga, sabi ni Scoot Monkey, kapag nagloko na raw ulit tong ignition switch, palitin na daw talaga. So sa separate video na lang yun, yung dalawang kailangang palitan na yun. Pati yung yung steering bearing, papacheck natin kasi para may uga chinek ko, parang may konti siyang play, kaya ayun. Pero sa ibang video na lang yun. Ngayon PMS muna, ipapa-change oil muna natin, linis pang gilid, and papalitan yung mga parts na kailangan ng palitan sa CVT nito. Kasi pansin ko rin medyo maganit na yung takbo. Nakapants ka, naka-shorts nga lang ako. Nagagalit ka. Hindi naka-arpa si Ali ngayon. Pinairam ni Colin tong helmet nga kasi daw aesthetic. Sabi niya aesthetic daw. Pangit daw pag naka-arpa. Bali yan guys, nasundo na natin si Ali. Ayan, kumaway ka sa ayan. Ewan ko kung nakita yun, pero ayan, papunta na tayo kay Scoot Monkey. And maulimlim. Sana di umulan kasi wala ako dalang kapote. Wala ako dalang kapote. Pag umulan, basang sisiw tayo parehas dito. Ano na lang tayo, Panicky Brigade.
Okay guys, nandito na ata tayo. Oh yan, ito nga. Kaso marami ata nagpapagawa. Yeah. Baka na. Yeah. Ay, yung sa CVT. Yung Malosi. Sige. Thanks.
payment mode. Medyo nag-iba yung tunog niya guys eh, no? So ayan, good day ulit guys. It's been a week since nung nagpa PMS tayo and nagpapalit tayo ng CVT set kaila Scoot Monkey to full Malossi na CVT set. And ayan, medyo na break in na yung CVT since my sister has been using this for a week now to get to work. And ang impression nga niya dito is mas lumakas daw. Pero lumakas daw sa gas, hindi ko rin alam kung bakit. And sabi ko na lang sa kanya, that's the price you pay for performance. Pero yun, siguro babalik din naman siguro yung gas consumption nito to stock. Siguro kasi dahil break-in pa, pero we'll see. And ayun nga, ang impression ko dito sa Malossi na CVT is parang naka-stock na CVT ka pa rin, pero ayun o, with a more responsive throttle, tsaka ano, mas nagkaroon talaga ng power kasi hindi na siya nabibitin sa mga ahon. Kasi yung before, yung stock CVT, bitin yun sa ahon eh, parang lalo na pag umaahon ka ng sumulong highway, parang ano siya, pumapako na siya sa certain na RPM. And ngayon nung pauwi nga kami nun galing kila Scoot Monkey, and angkas ko pa nun si Ali mas malakas talaga and hindi talaga pumapako yung motor. Parang mararamdaman mo talaga na umaangat pa yung RPMs, which is great lalo na pag kailangan mong overtake sa ahon, ganun. And yun nga, since mas responsive yung throttle, mas mabilis ka na maka-overtake, hindi ka na maalanganin. And yun nga, satisfied naman yung kapatid ko sa takbo nito. And ako rin, ayan, nung ginagamit-gamit ko na nga siya while strolling around, malakas talaga. And if you ask me kung worth it ba, worth it na rin sa price kasi yun nga, the price you pay for performance, di ba?